guys, pick up. Asa pa kong highway, yan naman yung sulod doon, di balik ko. Puro po na malibad. Wala din kang presyo daan. Wala, kabalugod, ipilipresyon ko. Ang presyo mo na daan. Wala man na malibad, o asagan niya, malibad naman ka, mamalit ka na sila sa daan. Pero neon lang. Oh, anak may style driver mang. Munong sila. Ang dili kay mamasahero pag hunong niya dili sa kay mang. Dumayapon ko ana ang kuan. Pero mo tanang asa ka. Wala mo tanan na. Para ko. Sa mamalit ko kung saan. Pwede. Pero lang sa para ako mo power kay malibad ito. Kayo na. Kaya mo sukol 20 dia ma'am? Iyo kayo? Ano lagi ka mais ma'am? Yatag sa iyo. Iyo. Pahatan niya sa